Hello po mga ka-dragon. Good morning, good morning. Ay, magandang tanghali na. Mainit na tanghali. Icon na pala. 12:37 na pala. Nabisi kami mga ka-dragon. Nandiyan sinis ang paligid. Hintay tayo. Ayun na. Hindi, ba't yung wifi ko yung Diyan lang ako. Nagkanti pa sila. Clean ang yan. Yan, mainit na tanghali. Mainit. Dragon, tambay tayo dito sa Kubo. Sobrang init sa baryo. Walang hangin. Kahit dito, sobrang init. It looks so delicious. Wow, naka-live sila. Yan. Hello po, Ma'am Hello po. Cha, Hello Agustin. po, Ma'am Cha. Magandang tanghali po. Yan, magandang tanghali sa inyong lahat. Si Auntie Ligaya wala po. Ay, may, may lakad. Iinggitin ko lang kayo mga ka-dragon. Iinggitin ko lang kayo ng aming ulam. Kapiranggot man. Kahit masarap po. Hipon with Bangus. Bangus na malaki. masarap. Ay na po. Tarik sasadong malangit ko. Bangus. Pwede mag-stay dyan sa kubo nyo. Makitulog ba? Stay lang pala eh. Pwedeng pwede. Pwede po. Gusto mo, tabihan ko pa ni Auntie Pasing. Oh. Antipasing. Pwedeng pwede at mainit. Talaga. Yan, shout out po kay Ryan Marbaldos. At Hello kay po. Hello po. Bong Paredes from Baras Rizal. Yan, hello po sa mga taga Baras Rizal. Mas late dito sa akin. Bong Paredes from... So, ayan guys, sana kamay na tayo. Medyo malakas-lakas na. Marinig yan yung karumkam na Auntie Pasing. Talaga. Kahit yung mahinang kon. Marinig na. Ay, grabe sobrang init guys. Lalo kahapon, nung ano, nagsibuyas Nasa kami. bukid kami dyan na. Yung alam yung pag-ahon ko, pag tanggal ko ng sambra, ay hanggang dito na rin yung pawis ka. Tulo na walang Hanggang dito na talaga, basang-basa yung damit ko, hanggang baywang na. Para na akong ano, nalilibot talaga. Grabe yung init kahon. Parang tayo na ng pinakamataas kahon Inom eh. ako ng inom. Sabi ni Kuya Dan, hanggang kumbog ko na daw ba naman, paano hindi ako pawisan ng bunggang-bunggang, kay paano kasamsamok mat. Kasamsamaw. Kasandi kang kalangitan. Kaso wala pang puno, no? May puno naman Mayroon, kaso doon lang malapit. sa mga kan. Ay, malapit. Sa dulo. Paano walang nang magbalik sa Kaya dulo sobrang itim namin? na guys, oh. Sa screen medyo maputi, pero sa personal guys, Grabe, pare-parehas na kayo mga super ka-dragon. itim. Okay lang yun. Magulat kayo sa personal. Thank you, filter. Bakit ka puputi nyo sa sa may sa cellphone, pero pag sa personal pala kay itim mo. Kaya nakikigtot yung... Yan, hello po kay Manager Juni Vlogan. Hello po. Hello po. Hindi ko mabasa tong ano ba to.
In Czech Korean. Hello po. Magpapalamig lang sa kubo nyo. Basta anin yung sibuyas. Ayun. Mababa lang yung anay ni Ate Greta. Nasa 300 lang. Malaki na yun Balik na rin sa, Gusto. balik gastos na rin. May kinita din. Pero ano. Pwede nang Pwede na rin. Oo. Pwede Biyaya na yun. Pang Kaysa wala. Gamot ng Gamot sa pagod. Pagod. Sino tong Chinese? Chinese ba to o Korean? Hello po, Sir Willie. Hello po, Mendoza. Sir Willie. Kamusta na po? Kailan po ulit ang uwi niyo ng Pinas? Peng usana lang katapat na yan. Balik puti uli yan. Yung usana. Anong usana? Ano yung usana? Usa? Na? Ano yung usana ng Oo, makabiling? usana. Iwan. At kahit kon Oo, sana. Hello Usana. sa mga ka-team ko, Team Baak. Okay, hello po. Timba. Team Baak. Go, go, go! Go for the win. Yan, shout out kay Baak, Eileen, Grace Sanchez. Hello po. Hello po. Timba. Talagang Baak eh, no? Hoy, mga Ayun din po ang tawag nila sa amin dito. Nagsama-sama na naman yung mga Baak. Kunala. So what? Yes. Wala kaming problema. Yeah. Di ba, tita? I Wow. hope that all is well with everyone. From Sir Nathan Natalio. Hello po, Hello Sir po. Nita. Natalia. Ganyan talaga ang totoo, lahi kasi walang kukupas sa maitim. Hindi naman masyadong maitim, okay lang yan malapit sa mga Foreigner. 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 Sana Buti sana kung gustuin tayo ng foreign girl. Sana. O yung mga kwan daw maiitim ay mahirap limutin. Talaga. Sabi ni Sir Dito Willie. pala si Sir sa May. And then ako dismay for a month. Ang isang concert. April. May next week na yun ah. Ay, next week. Next month. Next month yun, Ama. di ba? Oo. April na yun. May. Buti pa si Sir Willie pag anong ganon lang. Sana all. Kasi mo yung takip. Ha? Sabi kasi nila yan, maratiga. Shout out kay Sir Jojo Gonzaga. At kay Ma'am Mercy Mogro. Yan, hello, Hello po. Yan, si Auntie Ligaya po ay nag-meeting sa school. Ako ang graduation. Graduation. Ng kanya, bunso niyang anak. Anak hindi po. Yan, hello po sa ating 30 viewers. Yan, wala pa tayong upload ngayon kasi kahapon sobrang nabisi po ako magbunot ng sibuyas. Hindi ko naharap mag-video. Paano kulang sa tao, magbunot. Di makayanan. Nakapag-video ako pero konti lang. Siguro upload natin bukas. Drinks. Yan. Ang init na panahon. Hello po kay Ma'am Girly Realista. Musta na DFL? Yan. Okay lang naman po, Okay lang po Ma'am kami. Girly. Ito. Ano Ito. pa? Still fighting. Still fighting. Walang maitim o maputi sa mata ng Panginoon. Lahat tayo pantay-pantay sa mata ng Panginoon. Talaga. Tanggapin mo. Pero masarap din siguro yung feeling ng Maputi. maputi. Yung kahit Kasi, ba kasi alam mo ba pag maputi ka, mukha kang Maganda. maganda. Hindi. Style. parang mukhang Parang yung- may kaya, mayaman. At saka yung parang hindi ka nakakuha ba doon? Pag maputi ka, no? Parang mukha kang mayaman. Mayaman Pero talaga. pag maitim ka, daw ka na eh. Pero i-embrace na lang natin kaitiman natin. Wala na tayong magagawa dyan.
Yan, shout out po sa kay Ma'am Josefina Pagador from Herona Tarlac. Yan. Hello po sa sa mga mga taga Herona Tarlac. Herona Pa Tarlac. dyan. Yan, taga dyan po sila, Papa. Herona Tarlac. Sila mama po ay Paniki. Yan, shout out din po kay Sir Victor Bero. Malayo ba dyan sa inyo ang Mount Canlaon? Malayo. Malayo Malayo. po, Ma'am Marilyn. Sinend ko na Gigi. Ano yun? Yung pampaputi. Magpadala ka na lang. Kaya nga, huwag mo nang iikwan. Ipa-ibisi mo na yan. I-ito natin yan. I-try natin kung effective. O, saan po sila sa Herona? Sabi ni Ma'am Josefina Pagador. Saan ba si Papa sa Heronante? Hindi mo alam. Hindi ko Yung alam. barangay niya. Ay, yung bayan, ganun. Ay, Ay, hindi mo ka. bayan. Hindi ko alam. Barangay. Hirona Tarlac. Basta ang alam ko lang po Herona, hindi ko po alam kung anong barangay. Parang Hirona Kung Tarlac. anong... Paniki. Panikitarlak. Hindi, Ay, iba yung yung kanya. paniki. Mm. Sila mamang paniki. Mm. Sa may... Ibig sabihin sila papa mo pala Tarlac din. Mm. Mm. Sila mama sa may kuwan, Coral. Paniki Coral. Nagpudot na. Talagang linggo. Ano yung mga karati brakaw? Hello mga magaganda at nasipag na DFL ladies yan. Hello po Hello kay din po. Ma'am Venus Hello po. Wolves. Masisipag lang po. Hindi maganda. Charot. Yes. Matyaga lang kam. Matyaga lang, Kung walang tsaga, nagtrabaho. walang nilaga. Kaya nga, Nagkailang read bag kakapon nante? 16. 610? Mm. 16 times Sila 30. tiniris ang pinakamarami yata eh. Mm. Di mabilis. Paano, parang kalahating itirya naman yata yung binunod nila. Uy, kung wala lang Oo, silang karami. Mabilis sila Magkano yung mag-asawa eh. Jay? yung 16 Oo, plus 30. plus 30 Times times 30? Times. 6 times 30. Oo. 480 ka rin ah. Oy. Pira. May pangbili ka na ng pan mo hapunan. Pinadala ko na ng langgunisa Isang kilong kanina. pan yun ante. Pork Langgunisa. steak. Pork chop. Pwede na ante pang Yan, shoutout po kay David Rose. Hello Yan, po. kamusta, David Rose. Sa kondo, sa lunes magkano daw si ito ng babo. kainit. Kahit dito na sa bukid, mainit. Grabe ang init dito sa Mindoro eh. So nga dapat intay didigo sa agkwa. Pisaw ka na sa Bombay, yung magkuhan ka sa plangganang malaki. Ag bandi-banding tano kwa. Parang gaparin, Maaliw-aliw. parang gaparinig ka Parang sa akin. parinig mo yung kuhan na. Malapit ng birthday ni Peng. Ilang linggo na lang. Parang ayaw ko nga ante at magtanda na naman. Kung pwede kong ihinto. Gusto ko lampasan yung birth month ko. Magkasunod kay Nano. Ano ba sang Marcel? 22. Si tayong 23 yata. Kasunod sila. Magsabit na naman si Balong. Baka pwedeng Balong ako naman yung makisabit. Nung nakaraan, di ba nakisabit na naman siya? Yung sa bigis tayo na naligaw. Saan kaya tayo? Sa birthday mo? Kubo eh. sa- Kubo dito guiko. eh. Sa May tuluyan na tayo. Di dito na. Mag-hotel ka. Ay mag-resort ka man. Bay. Likuan mo na lang. Nag-gina, George. Pero ganito kasi yung kasarapan magkuhan na yun. Ganitong Oo. panahon. No? Parang ayaw mo na mag-ahon pag nakakon ka na. Lalo sa malamig na tubig. Eh na. Winter dito sa Ontario. Weird umuulan. Ice storm nag-snow. Biglang iinit, kulog at kidlat. Climate change. Yun ang mahirap eh. Nagakulog. Na nag-init. Nagakiglat. Hindi na yun. Nadawin mo na yun. Ha? Para matuyuan. Lagyan ko ng kon eh. Talagang nasubran na.
Maligo Sobra. kayo sa Karayan, sa ilog. Kababaw man. Pag na rin po ang mga ilog ngayon, sobrang babaw. Babaw na sa ilog. Dahil sa sobrang init, halos matuyuan na rin. Sa kwan maganda maligaw. Sa, doon sa... Magandang hapon, DFL yan. Hello po, Sir Donato Aflora. Yung lunch namin ngayon guys, ano lang, iihaw lang kami ng talong, nilagang itlog. O di ba pang breakfast? Tsaka ito, oh, sarap talaga nito. Doon sana sa kwan, masarap maligo, Yung malalim. isda sa ilog. Fresh na fresh pa yan. Sariwa. Masarap ihaw yung bunog. Yan, shoutout Inihaw po namin. kay Jennifer Season, Demetrio. Good day sa inyong lahat. Ito ba yung ano? Ma'am Jennifer, siya ba yung anak ni Uncle ano? Ano? Ni. Ano? Ante Ibet? Bitbit? Ano? Ibet? Si... Kayo po ba yun? Bigbik. Bigbik yata. yung... Lilibet? Ay, Ah. Auntie Kwan? Ibet. Ibet? Um, Kayo po ba yun, Ma'am Jennifer? Comment. Parang kasing may nagtawag sa amin dati pa. Ay, Jennifer Season, di ba? Siya ba yun? Yeah. Demetrio. Demetrio. Kayo po yung anak ni... Oo, siya nga Uncle. daw. Siya. Sa Hello Uncle- po. Sino nga yung tatay Hello mo? po. Sa Uncle ano? Si Uncle Radeng. Radeng. Yun. Radeng. Shout out po kay Uncle Radeng. Hello po. Kita lang namin kahapon yun. Ay. Ano-ano. Hi, salamat. Nakaabot ako ng live nyo. Musta na kayo mga kadrawan? Veronica Salvador from San Juan. Yan. Hello po, Ma'am Veronica Salvador. Lagi akong nanonood ng live at mga video nyo yan. Thank you so much po, Ma'am Veronica. Thank you po. Sa support. Sana guys, wag din po kayo mag-skip ng ads. Oo, siya nga daw yung nagtawag. Still Still, asa box? nasa box pa din, busy Busy pa. pa. Ay, siguro nasa ibang bansa to. Siya yung nagtawag pala dati na ano, yung magpadala siya ng Yung mga chinelas? ilang box ba yun ng ano, Damit yata. para sa mga bata ba yun? Sarap naman dyan sa bukid. Dito Metro Manila, sobrang init. Talaga. Mainit din po dito. Pero mas mainit dyan kasi yan dyan sa Manila. Ano, Puro simento kasi ang saka bahay. yung mga Ano, sasakyan, Puro. pollution. Wala ka man lang labasan na magpahangin sa labas. Sa aircon, puro aircon. Punta ka sa Parang mall, hindi ako mabuhay, parang, ganon. ganun. Kahirap. Hindi talaga ako papalipas ng ads nyo, sabi ni Yan, Ma'am thank you Dela. po, Ma'am Veronica. Thank you po. Malaking tulong po sa amin yung guys kasi nakita niyo naman mahina yung views na namin. Good afternoon, DFL. Narpas J. Sibuyas nga binunot manong red bag ngay from Archie Sonega. Ano lang po nasa 300 pero hindi pa naman po Ubus ko na nabunot yung lang. Sana nga may 50 red bag pa yung nahuli. Mayroon pa yun, marami pa yun, maloong pa. Yung Makasubra dyan pa. sa may harap ng kuba. Oo, tapos yun sa, Ayun mayroon pa kasi sa, diba yung nakahuli? mayroon pa sa dulo, hindi natapos. Yun nga yung huling tinanim natin sa daan. Kunti na lang man yung sa dulo na yon. Mga Maliliit. mga kon pa siguro din yun. Maraming madas. 3 ribag o 2. Pa-shout out Tatlo. po, reduction? Family Re- from, ano yan, reduction? Reduction family from Novaliches, Quezon City. Ba't sa Tabago man to? Kaya nga. Eh baka Sa Ate kakuha Lisa ba ni to? Kwa. Risa. Baka Ay, yung Shout gumamit out sa Reduction family. Tama ba yung pronunciation namin?
Reduction family from Novaliches, Quezon City. Hello, Hello po. Sa Kumusta na reduction po kayo family, dyan? reduction, bala na po kung anong tamang Baka pagbigkas. ito yung mga kakwa ni Ate Risa doon sa ano. Oo. Yan, hello po kay Eugene Coino. Dito po sa amin, mahal pa ang sibuyas. 4 na piraso, 30 pesos. Oy, Mahal, hindi pa kalaki. Yung tama lang po, yung ganito lang. Eh, dito po kapag masipag ka magsagraw, marami kang sibuyas. mura. Ngayon, tamad Ay, na rin sila magsagraw kasi yung iba mura nga, na yung 10, Mura na rin yung sibuyas. 10 piso ang isang kilo. Pero kung may kontuan, gusto Tsaka sobrang init din kasi. Kaya hirap man kung mainit. talaga. Dapat yung magang-maga ka. Kaso hindi nga maagahan. Aga. Hindi maagahan. Bago makatas ng init, di makarami ka na. Ganun lang yun. Kwa. Try making YouTube shorts, lakas din makahatak ng views and subscribers. Pansin ko kasi sa shorts, lang, yung pag exciting yung yung ina-upload mo sa short, yun malakas talaga. Pero Tulad nung in-upload kong doon. yung Kanteligaya. Hindi, yung nag-viral, yung 9 million views ba yun? Yung tramline. Oo, yung sa tramline. Pero kung in-upload ko rin yung Kilang Teligaya doon na hinahulog yung postiso niya, ilang views lang yun. Nagpapa-shout out. Kasi sila kapag nag-live daw kayo. Si Ate Risa pala Si yun. Ate Risa. Reduction family. Tama ba yun, Ate Risa? Reduction family. Reduction family. Oo, tama yung bigkas namin. Baka ginatawanan kami. Mura pa bilihin nyo compare dito sa US recession. Lots of layoff. May imbag nga malam kada kayo amin mga DFL. Yan. Hello po kay Bulaklak Kabiling. Hello po. Hello po. Membang Bulaklak Kabiling siguro ko niya. Yan, shoutout po kay Joren Tolentino. Hello, Jared Tolentino. Shout out ka na. Kay Goldet. Yan, ganda peng. Yan, thank you po. Sa screen lang po yan. Goldet. Yan, hello po sa ating 37 viewers. Ay, green kayo na. Damdama kayo maturog kayo. Agree kang gaya. Lalaong na nagaya. Di ka manan. Lalaong na na. Awan na. Kaya Oo. bulam natin ay. Ay, magluluto tayo ng... Magtuno tayo guys ng tarong. Tarong ni Carla. Eh, damal. Hindi nakaungan yung ulay. Ay, nagpulot kaya. Pa-shoutout po mga kapatid from Dubai. Yan. Hello po kay kapatid na Arnolio Torres from Dubai. Po, kapatid na Arnold. Yan. Kamusta po dyan sa Dubai, kapatid na Arnolio? Salamat. Lagi ako nanonood sa inyo. Lagi din ako nagpapa-shoutout. Ngayon lang ako napansin. Agdalos kayo kit din, sumangpot ni Ma'am Margaret from Hawaii. Hawaiian. No, si Kamo lang, uray ma din. Urahin ka na lang namin, Madam Margaret. Nagpudot, Madam Margaret. Kanuya awid mo, Madam Margaret from Hawaii. No, gawid kag, sangpot ka kanutikwa. Yan, kunani ang Teligaya. Ang kabilin-bilinan niyang, Sipon. sugpo.
hipon. Hindi na rin malamig itong Gusto niyo po mag-TikTok sa Antipasing? Kung ning practice yan nung nakaraan. Kaso, nakailang take kami. gawin nga natin yung ano. Sa Antipasing pala tayo. Sa Antipasing Yung Elias dance, yung ganun pinga. Hindi ko tuloy maikon eh. Sige, Yung may- gawin mo yan. Hindi ko magawa. May video pala. Biglang yun to eh. Ako meron pa Ano ay? Bakit? Ano paano yung Elias dance? Rungitan nila ako. Hindi ko alam. Pagkakan niya na lang mga dragon tayo. Parang Elias dance. Chat, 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 chat. Kung bakit kahirap naming ano. Talaga, Ma- kaya isuro yung mga pala. Dati dancer naman kami nung araw. Dancer. Ba't ngayon ano? Kasuton kasi. Wala ano. Dancer na ba ito siya mga. Kahit nung high school, di ba? Kasali tayo ng sayaw. Lalo na ako, hindi marunong. Si? Nagkakon pa kami, kasama pa tayo yung sa ballroom dance. Di Yung ba? mga ballroom, Oo, no? sa ballroom. Oo, kasama tayo eh. Partner ko dun dati, si Gar eh. Sige daw, Jay. Post mo. Push mo Ay, yan. push mo yan. Dapat Post mo yun. yan. Post mo yan. Wait po. Panood lang ako, tingnan ko. Yung 10 seconds lang na sayaw, hindi. Abutin ng ilang take. Kaya Eh. mo. Yung sa atin ilang step lang yun. Sakay, sakay. O ganon, ganon. Chat, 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 chat. Kaysa panay. Yan, medyo may hangin na. Kabango yung talong. Wow, sarap ng hangin. Luto na yung natin egg. Hindi pa yata nagkulo. Wala pa. Alin? Yan na. Di ba naggulo yung natin. Cloud. Akala ko sa kanin niya nilagay. Yung balot yun, nilagay niya. Tanghaling tapat magkain sa dipasing ng balot. Nagkikrib daw siya mga kapado na alam niya. Juntis. Ilang minutes na ba? 28. Yan, hanggang ano lang tayo guys, 30 minutes. Dahil mukhang ano, mga tulog na yung mga people. Nalate kami sa pag-live kasi. Naglinis-linis kami. Pero ewan ko kung may ano, may nagbago. Meron din Kasi ilang araw din kasi kami sa bukid, 2 araw. Kaya ang dami na namang kalat. Eh, nung nagkasoy kami, may mga naiwan kaming mga ano dito, hugasin. nagmadaling umuwi. At meron. Sa manot yata sa 14 din ang graduation. Dito sa amin, 8 a.m. pa lang nga. Balong Arnel. Graduate. Saan ba si Joren? Ba't 8 a.m.? Tanungin mo. Saan ka ba Joren? Sa ibang bansa ka? Kala ko dyan ka lang sa Manila. Na, excuse me po. Ano ba yung tayo? Doon talaga. Ah, Mike! Dito ako sa Saudi. Ah, Saudi okay. Arabia. Saudi, akala ko nasa Manila. Dito ako Saudi. Legit kayo yung kangkal dyan, eh? May wala.
Kunadamat. Nagkumat. Na ano, Ay kamo, manjak na kwa. How are you guys doing? Where's the other senior? When am I gonna see Joanne? It's 10 p.m. here in Vallejo, California. Oh, seniors California. daw. Where's the seniors? Canada. Seniors daw dito. Hinahanap ang senior. From Adonelia Celes. Ito po si Auntie Pasing. Sa Antiligaya po ay ano, Gusto na nasa school may meeting po. May meeting po ang kanyang Kasi bunsong ano, anak. graduating po yung kanyang talong na ulam namin. graduating po yung kanyang apo. Siya po yung tumayong magulang nung bata. At siya po ay Kaya busy. nasa unang karangalan. Kwan siya first. Oh, Ay, ano? Kwan siya. Siguro siya ang kwan. Valedictorian. Hindi na uso-uso yung ganyan valedictorian. With high honors. Ganun na Diba eh. ganun? pa magsama kay Eunice. Ano garon? Kayat ni Eunice. Si Balong daw ay ano, pangalawa na lang daw siya. Pangalawa na lang. Sabi mo sa absent kagabi na absent. Di sinong kwan na ay kalaban niya baga. Ewan ko dun. Ko si JJ baga kalaban niya yun. Bayang ko daw matgan. Yun. Ha? Ayan mga ka-dragon, end na natin yung live today. Yan, thank you po sa lahat ng nag-join sa ating live. Kita-kits po ulit tayo sa susunod. Bye Love you po. all, guys. See you all po next Bye po. next Next year. Next Next episode. year. Si Ka Jericho, nagpahabol. Oh, naghabol si Kaiko. Ano na kami? Pout. Si Ka Hello Jericho. po, Ka Jericho. Kahit pagod ako sa work, panood ko lang vlog niyo. Tanggal na pagod ko. Lalo na pag ikaw ang Kita Peng. Pag ikaw una ang kong kita. uba ko nakita Peng. Talaga ba? Thank you nga Rod ah. Ingat po. Yan, sabi ni ingat Sir din po Echo. ka Jericho. Namiss na po namin kayo dito sa lokal Yes. ng Monteclaro. Pa-shout out kina Melvin at Williard Arbitrario from California. Yan. Hello po kay Sir Melvin at Williard Arbitrario from California. Yan. Hello po. Hello po. Kamusta dyan sa California? Ito na ang aming inihaw na talong ne, nag-imas ne, nakahabol, kapartak ng tipasing nagko na. Ano yan? Malambot. Oo. Paano ba? Malambot. Fresh lang siya. Kagaling